Nahanap na ng militar ang labi ng Malaysian terrorist na pinaniniwala ang napatay na rin ng mga sundalo sa Marawi. Ang grupo ng mga kapatay kina Isnilon Hapilon at Omar Maute nagbabala sa mga natitirang terorista. Umaaksyon si Kinto. Huwag kayong dumaan sa harapan ng monitor ko. Monitor namin pala. Huwag talaga kayo. Yan ang banta ng gunner na itatago sa codename na Black Hornet sa mga natitirapan terorista sa loob ng main battle area sa Marawi. Ang grupo lang naman kasi nila ang nakapatay sa leader ng mga terorista na sina Estelon Hapilon at Omar Maute noong lunes ng madaling araw. Kwento ng team leader nila na itatago sa codename na Licaros, eksaktong 3.30 ng umaga noong lunes nang dumaan sa kanilang pwesto ang nasa labing limang tao. Pero hindi sila nagpaputok dahil sa umiiral na ceasefire matapos makipagnegosasyon ng ilang terorista na susuko na sila. Pero maya-maya, labing limang tao pa ang dumaan. Ilan daw dito mga babae at bata. Dito na nila naramdaman na walang planong sumuko ang mga kalaban, kaya agad silang humingi ng go-signal para paputukan ang mga ito. Nagtatalo kami, ma'am, na sir, uh, mga hostages man yata ito. Sibilyan yata ito, may mga bata, kawawa naman. Oo, oh, kawawa talaga yan. Pero kaya nga, ipokus mo dyan, itapat mo yung, uh, accurate naman yan dahil uh, remote control yan. So, pinitukan po ng gunner natin, ma'am. Pinitukan po niya. Then, yun. Uh, tumba. Uh, patay. Patay po siya. Kahit kinakabahan, hindi naman nawala sa konsentrasyon si Black Hornet. Ako, ang nasa isip ko lang talaga, ma'am, tamaan ko talaga yung kalaban. Hindi ako... Hindi ako mag... Hindi ako... Hindi walang bagabag sa akin, ma'am, na... Ano? Basta pag nakita ko yung target, may baril, putok. Nasa gip ng militar ang mga babae at bata. Sa video na ito na nakuha ng News 5, makikita na tila tulala at wala sa sarili ang mga babae at batang bihag na na Kagabi, labing tatlong terorista pa ang napatay habang dalawang bihag ang nasa gip ng militar. Ayon kay AFP Chief of Staff Eduardo Anyo, isang hostage ang nagsabing kabilang sa nasawi ang Malaysian terrorist na si Mamud Ahmad. Hinahanap na raw nila ang labi nito. Ayon naman sa source ng News 5, nasa sampung terorista ang sumuko sa militar ngayong araw. Mula Marawi, umaaksyon. K. Imson, News 5. Umaasa ang Malacanang na hindi magkakalat ng maling balita sa Amerika si Senador Antonio Trillanes. Nasa US ngayon ang Senador at nakikipagpulong sa iba't ibang personalidad. Sa Twitter, kinumpirma ni US Senator Marco Rubio na nakausap niya si Trillanes at tinalakay ang pagtanggol sa karapatang pantao sa gitna ng narco crisis sa Pilipinas. Pahaging naman ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, kahit naging kritiko siya noon ng mga Pangulo, hindi siya nagpunta sa ibang bansa para humingi ng tulong sa pagpapabagsak ng gobyerno. Pero umaasa raw siyang in good faith ang pagbisita ni Trillanes sa US. Ganito rin ang sentimento ng palasyo. We do hope that the correct information has been given and not biased information designed to adversely affect U.S.-Philippine relations.